Hi guys! Welcome back to Rhea's Kitchen. For today's recipe, ang isha-share ko naman sa inyo ay ang Pinoy Creamy Carbonara recipe. So guys, since tayong mga Pilipino ay sobrang hilig sa pasta at likas na mahilig tayong magluto, so ang gagawin natin ngayon, i-revamp natin ang isa sa mga Italian classic pasta at gagawin natin itong Pinoy style creamy carbonara. Dahil dadagdagan natin siya ng cream, chicken, and bacon para malasang-malasa ang gagawin nating recipe. So let's get started. So for the recipe that we are doing today, the ingredients that we need are spaghetti, cream, garlic powder, magic sarap, thick cream, and para sa mga nasa Pilipinas, pwede kayong gumamit ng all-purpose cream, yung Nestle brand. That's really good. Parmesan cheese, bacon, chicken breast, and para i-season yung ating chicken breast, pinagsama-sama ko yung ating salt, pepper, and a little bit of garlic powder. So, siya yung isi-season natin sa ating chicken breast para malasang-malasa. So guys, ang recipe na to ay napakasimple lang gawin. So, ang una nating gagawin is lutuin natin yung ating pasta. So, niluluto ko na siya. And then, isi-season natin yung ating chicken breast with salt, pepper, and garlic powder. So, isi-season lang natin siya front and back para talagang malasa siya. Baliktad lang natin. Season lang. Yan. And then, we'll move on to cooking our bacon. So, ito na yung pan natin and ilalagay natin yung ating bacon. Yan. Yung bacon, gagamitin natin siyang pang-topping mamaya para masarap. Pero, ang gagawin ko dito is i-oil, palalabasin natin yung oil ng bacon. Tapos, yun yung gagamitin natin sa ating pagluluto para talagang malasa yung ating sauce. So, ayan. So, yan guys. Ito na yung consistency na gusto kong ma-achieve for our bacon. So, tatanggalin ko lang siya. And again, ito yung gagamitin nating topping mamaya para sa ating pasta. And gugupit-gupitin ko siya ng maliliit na piraso. And then, yung mantika dito ng bacon natin, kalahati gagamitin natin para i-fry yung ating chicken breast. So, ito yung natirang oil para sa ating bacon. Kalahating oil iniwan ko. So, ilalagay na natin yung ating chicken breast. Dito natin siya ipa-fry para manuot talaga yung flavor ng bacon din dun sa ating chicken breast. Guys, okay na yung ating chicken breast. Ang tip ko nga pala sa inyo is, kung gagamitin nyo yung chicken breast, i-pound nyo muna siya para manipis lang, just like this, manipis lang, and madali lang siyang iluluto. And para hindi rin siya maging dry pag kinain siya. So, ayan. Okay na siya. Then, magpo-proceed na tayo sa ating sauce. So, guys, kanina tinanggal ko muna yung chicken natin kasi hiniwa ko siya ng maliliit. And then, ibabalik natin siya. Ayan. And then, maglalagay ako ng konting bacon.
Ito yung bacon na niluto ko kanina. Ayan. And kinat-cut ko siya into small pieces. And then, ilalagay na natin yung ating thick cream. Ayan. Halo lang natin. So, yan guys. And dapat pala mahina lang yung apoy para hindi masunog yung ating sauce. So, ayan. And then, maglalagay tayo ng ating cream. And then, halo lang ulit natin. At this point, magdadagdag na rin tayo ng ating magic sarap. Again, ihalo lang natin. Pwede nyong tikman yung inyong sauce para malaman kung magdadagdag pa kayo ng magic sarap or hindi na. So, tikman ko muna siya just to make sure. Okay, magdadagdag ako ng konting magic sarap. Actually, ilagay na natin lahat. So, isang pack. So, yung ingredients and measurements na ginamit ko sa recipe na to or it will be listed on the description box below. So, guys, magdadagdag ako ng garlic powder. Pwede kayong gumamit nung fresh garlic, pero para maging kid-friendly din yung inyong pasta, pwede kayong gumamit ng garlic powder. Kasi minsan ayaw ng kids nung mga, may malalasahan silang mga chunk-chunk ng garlic. So, yan, para maging kid-friendly din itong ating pasta. So, ihalo lang. And then, again, tikman-tikman nyo lang. Ayan. Ang sarap na ng timpla. And then, maglalagay tayo ng parmesan cheese. Ito yung magpapa-thick sa ating sauce. Ayan. So, ihalo nyo lang. And then, we'll let it simmer until medyo mag-thicken na yung ating sauce. So, ayan na guys. Nag-thicken na yung ating sauce. Ilalagay ko na yung ating pasta. Nahulog. So, ayan. Halo lang natin siya. Ayan, very creamy ang ating pasta. Wawawi. Ayan. So, ihalo nyo lang until incorporated na yung ating pasta sa ating sauce. And of course, yung chicken and bacon. So, yan guys. Lalagyan lang natin siya ng topping. Ipe-plate natin siya, lalagyan ng topping, and then we are ready to serve it. Guys, ready na ang ating creamy carbonara pasta. Ang bango. Tikman na natin. Ready na ba kayo, guys? OMG, so creamy.
Ang bango-bango, guys. Yan, look at that pasta. Ang sarap! Guys, sana nandito kayo para matikman yung pasta na to. Very creamy. Lasang-lasa yung bacon niya. And ang sarap talaga, guys. Sana matry nyo din siya at home very soon. And that's it for our video today, guys. Sana nagustuhan ninyo ang ating Pinoy Creamy Carbonara recipe. And sana matry nyo din siya at home very soon. And I also wanted to take this opportunity to thank everyone. You guys know who you are, sa mga sumusuporta palagi sa Rhea's Kitchen and sa mga taong nagtatry ng aking mga recipe. Maraming pong salamat sa inyong lahat. And as always, if you guys like this video, please hit like and subscribe to my channel for more cooking and baking videos. See you guys again! Bye!